Magandang araw, ako si Romel. Ngayon, ang bubuhin natin ay Shoe Cabinet 23. Dito, ituturo natin kung paano ang tamang pag-align at pagkabit ng sliding door. Well, ito lahat yung mga gagamitin natin. So, sa plastic, ang nilalaman niya, meron tayong wheel set, then yung doorknob, then yung bolt niya, meron tayong centric screw, lock screw, meron tayong bolt, large pointed screw, silver spin, then small screw, saka itong screen cover. So, muna natin gagawin, kakabit muna natin yung mga paa. So, ito yung pinaka-bottom board natin. Ito yung may mga railings, ito yung mga butas. So, dito natin ilalagay yung mga paa. Ito yung paa, yan dito ilalagay. So, gagamit tayo ng mga bolt. So, dito natin siya ilalagay. So, pag nakabitan natin yung mga paa, susunod natin yung side wall. So, dito natin ilalagay. Side wall, tsaka yung middle wall. Sa itsura ng sidewall niya, yan ito. Then yung may butas, ito yung pangibabaw. Then yung may mga side, dito natin ilalagay eccentric screw. Eccentric screw, then ito yung itsura niya. May black. Dito natin ilalagay. Then yung pag-attach sa bottom wood at side wall dito gagamitin natin yung large screw na matulis. Pag nakabitin natin yung side wall at itong middle board, susunod natin sa middle backboard. Sa middle backboard, sa back and forth yung railings niya. So, ilalagay natin itong dalawang lock screw. Ito si babaw. So, para di tayo mahirapang magkabit, ang gagawin natin, itatayo natin ito. Tapos saka natin ito ilalagay. Pagkalagay nito, talagay natin dito ng screw. Screw dito. So, nilalak natin itong dalawa silalong. Pag nalagay na natin yung middle backboard, so ganito siya. So, ito yung screw niya. Naka-attach dito sa middle board. Then, meron yung railings niya katapat dito. Susunod natin ito, yung cover naman dito ilalagay natin. So, ito yung cover niya. So, ito yung cover niya. So, nilalagay natin itong cover screen. Lagay lang natin siya rito. Lalak natin. Then, dito natin siya i-slide. Mula sa ibabaw, hanggang sa pababa. So, ganito na yung tsura niya pag nakabitan natin yung cover. So, susunod natin, yung dito naman sa pangibabaw. So, sa backboard niya, ito yung pantap. So, flat yung ganito. Then, meron siya railings sa ilalim. Then, yung butas niya, lock screw ulit. I-attach natin dito sa ilalim.
Then sa middle niya, may butas din. Dito naman natin ikakabit. So pag nakabit na natin dito, itong part na to, lalagay ulit natin itong cover. Tapos yung screen cover, dito ulit natin ilalagay. Then kung ano yung ginawa natin kanina, i-slide natin mula taas hanggang sa pagbaba. So ganito na itsura niya pag nakabit. Ito yung likod niya. Then yung sa harap, ito na. Then susunod natin ikakabit dito yung last na sidewall. So dito natin pang ibabaw. So pag nakabit na natin itong ibabaw, gawin natin, ititihaya natin. So susunod natin, top naman. So itong top board niya, ito na yung pang top board niya. So dito, ilalagay natin dito mga eccentric. Sa gitna, saka dito sa ilalim, puro eccentric. At so bago natin ilagay yung top board, lagay muna natin yung mga silver pin. So dito natin siya lalagay. So kung gusto niyo pa islant, dito naman sa pangalawa. Shushot lang natin to dito. Sa lahat yan, sa mga side. Kabila. So pag nalagay na natin lahat ng mga pin, lalagay natin yung shelves. Straight lang natin. Bali yan, nakapatong lang. So bali yan, ganyan na siya. Ayan ang shelves natin. Then sa kabila, lalagyan natin. So pag nalagyan na natin lahat, proceed na tayo sa top board. So gagawin natin sa top board, kapatong lang muna natin dito, pero hindi muna natin ilalak. So nakapatong lang muna. Susunod natin yung pinto. So yung pinto, ito yung kulay puti natin. Kakabit natin yung wheel set. So yung wheel set natin, ang laman niya, ganito. So yung sa bilog, sa gulong, dito si babaw. Then yung isang ganito, yung may pin, dito naman si babaw. Dito sa kabila. So sa pag-i-screw nito, dito muna tayo sa kanto. Then dito sa may pahaba. Dito muna, ito yung gagamitin natin pang adjust, pang align sa pinto. So bali ito na yung kinabit natin. Sa ibabaw, tapos sa gulong. So sa gulong, ang screw natin, isa sa kanto, tsaka dito sa mahaba. So ito yung pang-adjust natin mamaya, pang-align. Ma-adjust yan pataas. So ganun din yan. So mamaya, kapag tama yung alignment, kapag tama yung alignment niya, saka natin siya ihigpitan. So pag ihigpitan na natin, tama yung alignment, saka natin lalagyan ng screw dito para nakapix na siya. So after natin makabit yung mga wheel set sa likod ng cabinet, isusunod natin yung railings para sa pinto. So ito yung ilalagay natin. Dito natin siya lalagay. So papantay lang natin.
Then i-screw natin dito. Then susunod natin itong railings na to. Ito naman yung ilalagay natin dito sa ibabaw. So pag nalagay na natin ito ibabaw, sa likod ng cabinet, sa taas ng gulong, pupush lang natin ito, itong pinata, kapataas. Then, pepesta natin dito, pangalawa. Then, dapat yung gulong, kailangan nakapatong dito. Pag nakabit na natin yung pinto, bali ganito siya. So, problema dito, medyo may gap tayo dito. Tapos, masyado tayong masyado siya na i-slide. So, ang gagawin natin, yung gulong sa likod, i-adjust natin. Nagpaksa na yun dahil. Para ito, mas tumaas. So, ginawa natin ito, mas tinaas natin para itong gulong mas lumitaw. Para yung ibabaw niya mas umangat. So, ito na, kinabit na natin. So, yung alignment natin kanina at pagtataas natin ng gulong, naging tama siya. So, nawala yung gap dito. So, pag wala na yung gap niya, tama na yung alignment natin. Gagawin natin, tanggalin ulit natin itong pinto. Tapos, sa likod niya, ipipix na natin. So, yung mga remaining hole doon, lalagyan na natin ng screw para mas mapipix na siya. So, sa likod niya, ito na yung ginawa natin. So, naglagay na rin ulit tayo ng sunscrew dito para nakapix na siya. So, ito, hindi na ito mayangat kasi meron na tayong screw dito. Kaya piniksin natin to kasi yung adjustment natin, tama na, nakalay na siya ng tama. So, sa isang pinto, ganun din gagawin. Kapag hindi nakalay, ito yung gagamitin natin yung pang-adjust. Ito na yung finished product ng ating show cabinet 23. Sa 5 layers siya, kabilaan, mayroong divider sa gitna. Sa 5 layers siya, inaabot din ng almost 25 pairs na sapatos. Ito lang po, maraming salamat.